Samantala, ininspeksyon po ng alkalde ng San Nicolas, Pangasinan ang mga bagong natapos po na proyektong pang-imprastruktura sa San Nicolas National High School na ipinatupad upang tugunan ang pangangailangan sa pasilidad ng paaralan. Kabilang sa mga natapos na proyekto ang 10 set ng solar-powered street lights na pinondohan sa ilalim ng 2025 Special Education Fund na inilagay sa paligid ng paaralan upang magbigay ng karagdagang ilaw sa gabi. Kasama rin ang mga inspeksyon ang nasa 180 square meter na concreting ng pathway at drainage canal na pinondohan mula sa 2025 Development Fund. Ayon sa pamahalang lokal, ang naturang proyekto ay isinagawa upang mapabuti ang daloy ng tubig at maiwasan ang pagbaha sa loob ng paaralan lalo na tuwing tag-ulan. Sinabi naman ng alkalde na ang mga proyektong ito ay bahagi ng mga programang pang-edukasyon ng lokal na pamahalaan na nakatuon sa pagsasaayos ng mga pasilidad sa mga pampublikong paaralan sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.